Welcome to my channel, Ping Bicolena Vlog. Gawa tayo guys ng sambusa guys. Patutuyin ko lang ng bahagya yung tubig ba ng chicken. Ayan. Lagay natin guys yung ating ayan. Ayan. Garlic guys. Ayan. Ngayon naman guys, lagay natin yung ating apat na spicy. Ano siya, paprika, black pepper, buharat, and curcum. Mix natin ito guys. Patata guys. Tatas. Carrot. Ayan. Ayan guys. Mag-add tayo ng green peas. Ayan. And then, pil-pil barit. Yung malalaking sili to guys. Mix natin. Then, 1/2 water. Ayan. Depende yan guys sa dami ng inyong gagawin. Depende yung paglagay nyo ng tubig. Ayan na siya guys. Okay na siya. Balot na lang natin. Palamigin natin siya. Okay na guys. Palamigin na lang natin siya tapos balot. Ayan guys, magbalot na tayo ng sambusa. Ayan. Ayan guys. Guys, ito pala yung gamit ko na pambalot. Yung pang oven siya guys. Sambusa, magbalot tayo guys ng sambusa. Ayan, parang ayaw pa yatang lumabas ng dikit yata dito. Ayan. Ayan siya guys. Sa atin guys, parang ano man to guys, empanada man to guys. Kaso nga lang sa atin guys, yung prito, itong wrapper na gamit ko guys, pang ano to, yung oven lang siya. Ayan sa oven, ayan guys. Ayan siya guys. Ayan. Ayan na pala guys. Tapos na akong magbalot ng sambusa. Ayan. Ayan guys, pahinga muna ako saglit. Kasi natapos ko na yung magbalot ng sambusa. Kaya pala madami yan guys kasi sa Friday, ang dami kong lutuin talaga guys. Inuuna-una ko lang ba yung pwedeng ilagay sa freezer kasi ang daming gagawin ko sa Friday. Sa Friday kasi guys, may pabisita yung amo ko, yung pamilya niya, dito kakain ng hapunan, mga kapatid, yung magulang. Kaya medyo madami ang ginagawa ko ngayon. Ang technique ko dyan guys, yung bang kung ano yung pwedeng ilagay sa freezer, inuuna ko na, anong araw ngayon, Miyerkules, Huwebes, bukas may gagawin na naman ako ulit. Para Friday, medyo bawas na yun sa gagawin ko, diba? Kasi guys, ang amo ko, hindi siya yung tipo ng tao na
yung hindi naman siguro sa nagtitipid, hindi lang sila sanay, mas gusto nila yung lutong bahay. Ano sila guys, yung bang hindi sila yung ano, yung mahilig umorder. Puro ano yan, puro luto lahat. Kaya pagod ako sa Friday. Grabe ang lulutuin ko guys. Ganon sila guys. Pagka may bisita talagang grabe. Kaya inuuna-una ko na guys ang aking mga pwedeng lutuin ng maaga-aga. Para bawas na sa ano ba, sa gagawin ng Friday. Guys, salamat po pala sa lahat ng mga nagsusupport sa akin. Yung mga nanonood ng video ko, thank you po sa suporta nyo. Sana po, suportahan nyo pa rin ako sa aking susunod na videos. Thank you po sa lahat. Thank you. God bless you all. Thanks for watching.